dull skin, nalulosyang na at hindi na nagpapaganda. Alright, I have a solution on that. For today's video, mga kadangs, we are going to have a review and first impression of Bloom and Glow Kit by My Skin PH. Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. So today we're going to have an impression, a first impression and review of this Bloom and Glow kit from My Skin PH. And I would like to say thank you, My Skin PH, and of course the distributor who sent me this item, mga kadangs, from Kidapawan City. So if you are in Kidapawan or in the near area of Kidapawan City, mga kadangs, so you should buy this glow kit, mga kadang. So this is also a business, mga kadang. So you could be a reseller, of course. Pagkakitaan natin yan, support for small businesses, mga kadangs, no? Alright, so this is a glow kit from My Skin PH who sent me by Miss Orin Kapatan, mga kadang. I will put her FB account, mga kadang. So if you are interested to be a reseller or you want to use or to test also this product, mga kadangs, and of course I will link her FB account down there sa description box. So alright, so let's do unboxing kasi para makita natin yung laman ng glow kit na to. Of course, mga kadangs, if you open the box, is ito yung makikita mo. Another bag, mga kadangs, transparent bag, and kikita mo yung mga laman niya, which is the set, mga kadangs. Of course, we have here the My Skin Collagen Pink Bar, the My Skin Brightening Toner, and the My Skin Sunscreen, and the My Skin Night Mask, mga kadangs. Alright, so open natin. This is the My Skin Night Mask, mga kadangs. Of course, I'm so very in love with the packaging itself, mga kadangs. Sobrang nakaka-girly and sobrang nakaka-pink ng kanilang packaging. And of course, mga kadangs, nakasil po yan, mga kadangs. Yan. So, tingnan natin yung laman niya. Anong kulay ng laman. And of course, mga kadangs, itong mga set na to, mga kadangs, mga beauty set ng mga product is not new. Kasi nagdipa na ngayon yung mga set ngayon, mga kadangs. So, let me try this glow kit also, mga kadangs, kung talagang nakaganda. Maganda na ba ako? Char. Alright, so this is the My Skin Night Mask. It revitalizes, reduces wrinkles and dark spots, mga kadangs. Ayan. Tingnan natin yung laman, mga kadangs. Alright. Bango. Mabango siya. I love the smell. Ayan, ganyan yung kulay niya, mga kadangs. And kung patay ng konti. So, parang ano lang siya, mga kadangs, no? Ganyan. So, grabe, bango. I love the smell, mga kadangs. Alright, so that's the My Skin Night Mask. And let's proceed sa ating sunscreen. Of course, it protects, moisturizes, and firms skin, mga kadangs. Of course, we need sunscreen, especially every day. Kasi sobrang init. Kahit nandito sa bahay, magsa-sunscreen ka pa rin kasi protected ang iyong baby face. Diba? Alright, so bango pa rin. I love the smell. Ayan, yung kulay niya. Parang siyang BB cream ang kulay niya, mga kadangs. Parang brownish. Ayan, kita niyo ba na may pagka-brownish siya? Ganyan. Bango niya. Talaga. I love the smell talaga, mga kadangs. As in na, nakakabaliw yung bango ng My Skin, mga kadangs. Alright, proceed to our toner, mga kadangs. Ito po siya. Of course, the toner is nagmi-minimize siya ng pores, and then it tightens your skin and also remove oil from your skin, mga kadangs. Also, yung mga dead skin cells dyan, tatanggalin niya yan. So, yan yung packaging, mga kadangs. And amoyin natin, baka mabango din. Ano siya, mga kadangs, medyo may tapang konti yung amoy niya, mga kadangs, si toner, mga kadangs. Hindi siya kasing bango ng mga night mask and sunscreen, but may lang yung pagkatapang niya. May tapang pero hindi masyado. Yun. Alright, so let's proceed to our soap, mga kadangs. Si soap, my skin
collagen pink bar. Of course, as you notice na napahak na siya mga kadangs. So, because I started using this product na mga kadangs. Kaya ako maganda. Char! Alright, so this is the whitening and anti-aging soap mga kadangs, tightens and brightens your skin mga kadangs. And of course, the other details of the products is nakasulat naman siya dito, so you can read that one. Pero hindi ko na siya babasahin dito sa ating review sapagkat maugmaan ta mga kadangs, diba? So ito yung naglalaman ng ating glow kit mga kadangs. And of course mga kadangs, yung uses nito mga kadangs, of course, sa umaga mga kadangs, when you are going to wash your face, you should use this My Skin pink bar mga kadangs para linisin yung mukha mo. And after washing your face using this beauty bar or this pink bar, you are going to use the brightening toner mga kadangs. As in, pahid-pahid mo lang siya with your cotton balls or your cotton pads right there. Ayan, so you can use this. And then, after mo maglagay ng toner, is ilagay mo si sunscreen mga kadangs para protected yung skin natin from the rays of the sun mga kadangs. Of course, sobrang init na ngayon as in nakaka-damage talaga ng skin ngayon mga kadangs, yung init at silaw ng araw. Ano ba yung UV rays, gano'n. Alright, so yun yung gagawin mo pag umaga mga kadangs. But sa gabi, of course, meron kasi tayong night mask. Of course, you should wash also your face using our pink bar. And after that, you're going to use also our toner. And after using the two products, is maglagay ka na ng night mask mga kadangs. No need to rinse off mga kadangs. Hindi naman to malagkit. Talaga namang comfortable yung pagtulog mo when you are going to use this night mask mga kadangs, no? So, ano kasi yan siya, para siyang skin vitamins habang natutulog ka. So, habang natutulog ka dyan mga kadangs, is talagang nirepair niya yung skin mo dyan. So, don't you worry, don't be afraid mga kadangs. Alright, so makikita mo naman dito mga kadangs sa kanyang packaging, lahat ng information, yung mga step 1, step 2, and step 3, yan, at saka yung mga precaution niya dito mga kadangs. Of course, you should test muna the product mga kadangs kung wala ka bang mga irritations and allergies. Of course mga kadangs, no? So, yun, My Skin Philippines mga kadangs is from Davao City mga kadangs, Bisaya. We do love Bisaya. Alright, so yun mga kadangs, and yes, very bango mga kadangs ng product nito, and I do love the smell mga kadangs. So kung gusto mo ng mabango, ay nako, My Skin PH, bloom and glow, bloom na bloom, glow na glow. Alright mga kadang, so after I'm going to use this product, I will give you my final thoughts and updates about the Bloom and Glow Kit na na-use natin. Of course, talagang ipaprocess pa natin yan sa ating mukha mga kadangs, kung hiyang ba tayo or ano yung maidudulot niya sa ating ganda mga kadangs. So, yun mga kadangs. So, I will just end this video right here. Babalikan ko kayo. We're going to do another video, a final update video on these products mga kadangs. So, by now, standby muna tayo mga kadangs, and I will be back sa ating final thoughts about this product. So mga kadangs, thank you so much for watching sa ating review and first impression on this product mga kadangs, and hopefully naabangan nyo ang ating final thoughts mga kadangs, no? So don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kradang channel, and see you na lang sa ating next video. Bye-bye!